Ito, may nabili akong grip sa online. Sakto dito guys. Ayan o. Ayan. Sakto na siya. Yo, what's up guys? So, kumusta naman kayo? Sana nasa mabuti tayong kalagayan lahat. So, meron tayong gagawing project. Kung natatandaan nyo, itong score natin. Ito, bubulpop na natin guys kasi mahaba siya. Okay. Yung barrel niya kuhatin natin. Yun, 23 and a half. 23 and a half yung barrel niya. Tapos hanggang sa dulo 30.5 yung dulo-dulo. Mula dyan sa dulo hanggang dito sa dulo ng ano, ito yung lower receiver niya 30.5. So mahaba talaga guys. Tapos pag rifle type ganyan, madadagdagan pa ng siguro mga 11 inches. Bali 41 inches na kung rifle type. Ganyan. Ganyan kahaba. Medyo 1 metro na ang haba pag rifle type siya. Kaya gagawin natin siyang bulpa. Ano sa palagay nyo? Para mixy siya. So magiging nandito na lang yung ano niya. Tapat nito yung trigger niya. Bali ganyan siya. So ito yung kapalit ng limbrad natin na nakipag-swap si Sir Angelo sa atin. So gagawin na natin siyang bullpup para magamit na natin sa hunting. Ayan, kung napapansin nyo guys, ito yung ginagamit ko munang pang hunting, yung tactical ng tropa natin, si Brother Chris. Yan. Yan yung ginagamit ko pang bird hunting muna kasi wala tayong unit. Tiksay lang yung meron tayo. Ayan. Ang tiksay natin. Ayan. Yung kulay dilaw na yan. Dilaw yung bat nyan guys. Yung ano yan, yung tawag ko, kawin na yun. Kalimutan ko na yung kawin na yan. Kulay dilaw. Bangkal pala guys, bangkal. Yung kahawin ng bangkal. Yan, kaya dilaw siya. Yan yung pinaniniksay natin, naka-bullpup siya. So ito rin guys, bullpup na natin. So abangan nyo guys, yung paggawa natin. Yan. Abangan nyo lang yung magiging proseso ng bullpup natin. Yan. So stay tuned guys. Update ko na lang kayo sa susunod na step natin. So yun. Ito na yung ginawa nating trigger niya guys. Ayan o. Yun.
So ganito yung ano dito. Ayan. Meron siyang lock dito. Ayun. Nakapasok to. Tapos may butas dito. Papunta doon. Ayan. Tapos meron din siyang ano dito. Para hindi siya bumaba. Kinalabit. Meron siyang susuotan doon. Yun. Yun. Yan. So, nakapabricate na natin yung trigger niya. Trigger mechanism niya. Yan. So, susunod dito yung bat na. Kahoy yung gagamitin ko dito, guys. Hindi siya PVC. Kahoy. Hindi totoo yan. Okay guys, stay tuned. Magawa na tayo ng bat. Ito yung bat niya. Papatabas natin kay Jansen. Yan. Ano to pala kahoy niya, guys? Mahogany. Mahogany na malapad. Malaki to. Kahoy na to. So, pinili ko rin kay Jansen yan. Kahoy na yan. Sige, papatabas tayo, guys. Tabas natin tong bat niya. Yan. Stay tuned.
next day. Ito na. Patapos na natin. So, kukain na natin siya. Iukay na natin yung airgun mismo. Diyan sa bat. Yun. Salamat ulit kay Boss Jansen. Sige. So, ito na yung bullpup natin guys sa project. Yung arms core natin. Ayan. Yan. So, hindi na pala kahoy yung gagawin nating bat guys. Ano yung kaya tayo? Kasi mabigat siya. Yan o, mabigat. Pag kahoy yung gagawin natin, madadagdagan pa yung bigat. Kaya, plastic na lang yung gagawin natin. PVC. Bahala ka sa buhay mo. Ito, may nabili akong grip sa online. Sakto dito guys. Ayan o. Ayan. Sakto na siya. So, dugtungan na lang natin tong grip. Ayan. Para mabuo siya hanggang dito sa likod. Ayan. Sige. Tabayanan nyo yung paggawa guys. Stay tuned lang. Sana tapusin nyo hanggang dulo para makita nyo yung final result ng gagawin natin. Yan. Sige, stay tuned. Seven hours later. Magandang araw sa atin. So, natapos na naman guys yung arms core natin na binulpop natin. Yung kapalit ng nimrod natin. Galing kay Sir Angelo de Guzman. Shout out. Shout out sa'yo Sir. Si Sir ay taga Sultan Kudarat. Nakipag-shop siya sa arms core niya sa natin, nimrod natin na
PCB, chip tank. Ulit-ulit na naman eh. So ito na sir yung ano, palit ng animrad ko, na score mo. So ito na guys, yung ginawa natin. Yan. Wow naman! Wow! Wow! Naging bullpup na siya. So yun o. So yun. Naging bullpup na siya. Ayan. Ito guys, side lever to. Side lever na arm score. Kinonvert sa side lever. May magazine. Tapos may offset na barrel band na rin. Yung offset niya. Parang barrel band na rin niya. Kasi nakasuot dito yung barrel sa loob. Yan. So ito yung side lever niya. Yan. Yan yung outcome ng ginawa natin guys. So kahit PVC na itong ginawa natin bat niya guys, mabigat pa rin no. So, paano pa kaya kung kahoy yung ginawa nating bat niya? Lalong mabigat na siya. Kaya nag-decide akong PVC yung gagawin ko guys. Kasi masyadong mabigat. So, ito. Medyo magaan siya kasi plastic to. Plastic tong ginawa nating bat niya. Kulata. Yan, may ano dito. Rail dito sa ilalim. Lagay ng bypass. Yun, so shout out na lang sa lahat guys, sa lahat ng manonood sa ating mga video. Sana nagustuhan niyo yung ginawa natin simpleng conversion ng natin ng arm score natin. Ginawa natin full pack. So dito na lang guys yung video natin. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita. Abangan nyo na lang yung hunting adventure nitong ano natin. Itong laruan natin. Bagong arm score natin. Kapalit ng Nimrod. Yun. Sige guys. Dito na lang. Shoutout na lang sa lahat ng nanonood. Mga silent viewers natin. Mga subscribers. Sa lahat ng viewers. Yun, shout out sa inyong lahat guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.